For today's video ay pupunta ako sa post office ng araw na yan para kumuha ng sahod. Nang bigla kong madaanan ng isang napakaganda at bago pang washing machine ay tinapon lamang. Isa din yan sa magandang brand ng washing machine, ang Bosch. Kung bibili nga yan dito sa Israel ay pwedeng umabot ng 30,000 peso sa pera natin sa Pinas. Ay kung magaan-gaan lamang yung washing machine ay nabitbit ko na yon at ay padala sa Pinas. Mahilig nga dito sa Israel ang mga tao na magpalit ng mga gamit kahit bago pa ay tinatapon na lamang nila at inilalagay sa gilid ng kalsada para kung sinong may gusto ay pwedeng kuhanin. Mayamang bansa nga ang Israel pero ang mga tao dito kung titingnan ay parang mga simple lamang. Kaya naman bali wala lamang sa kanila na magtapon ng gamit kahit bago pa at pwede pang mapakinabangan. Andito na nga ako sa post office o dowar ang tawag dito sa Israel at dito kami kumukuha ng sahod ng mga caregivers. At ilang araw pa lamang bago ako pumunta dito ay kumuha na ako ng online schedule. Nung bago pa nga lamang ako dito kahit walang online appointment ay tinatanggap nila kahit walk-in. At nang makailan taon nga ay nagbago sila ng patakaran at kailangan bago pumunta ay may online schedule na. At nakita ko pa nga dyan ang aming kapitbahay na nakatira sa taas namin. Yan yung nagpaparenovate dati ng bahay. Ayan si Lolo na kumukuha ng number at may dalang eco bag na kulay green. Kahit nga matatanda na ng mga tao dito sa Israel, ay sila pa din na nag-aasikaso ng kanilang mga kailangan. Umaalis sila kahit mag-isa lamang sila, hindi katulad natin sa Pinas na kapag matatanda na ay ng mga anak kapag may pupuntahan. Kita niyo ba yung si Lolo na naka-wheelchair sa unahan? Kahit nga siya ay PWD, ay mag-isa lamang siya na pumunta diyan. Ayan nga tinawag na ang aking numero, kukuha nga ako ng aking sahod at ihuhulog ko din sa aking account yung aking cheque. Pag ko nga ng cheque, ay limang araw pa yon bago pwedeng makuha. Pero ang ginagawa ko ay sa sunod na buwan ko na lamang kinukuha para kasabay na ng sunod ko na sahod at hindi na ako pabalik-balik. At isang puntahan na lamang. Pagkatapos ko nga dyan na kumuha ng sahod ay diretso naman ako sa butika para kumuha ng mga gamot ni Lily Ubus na nga yung isang klase ng gamot ni Nili kaya naman kailangan ko na din nakuhanin. Nakakatuwa nga dito sa Israel talaga namang kitang-kita ang pagmamahal ng mga tao sa kanilang bansa. Kahit walang okasyon ay may mga nakasabit na watawat ng Israel sa kanilang mga bahay. At kahit nga sa kanilang mga sasakyan, minsan nga ay may nakikita din ako ng mga nakalagay na watawat. Habang ay naglalakad ay may nakita na naman ako ng mga tinapo ng mga damit at sandals at sapato sa gilid ng kalsada. Madalas nga ako makakita ng mga tinatapon at namimili din naman ako ng aking kukunin. Kapag maganda pa nga at maayos pa at pwede pang mapakinabangan ay aking kinukuha. Andito na nga ako sa butika kung saan ako ng mga gamot ni Nili. Medyo may kadamihan nga ang mga tao. At pagdating ko nga ay kumuha na agad ako ng number gamit ang card ni Nili. 192 nga ang aking number, medyo may kalayuan pa. Diyan nga, may nakasabay din ako na Pinoy, nakukuha din ng gamot ng kanyang alaga at insure. Nagkamaretesan pa nga kami ni Kuya at 2 years pa lamang siya dito sa Israel. 2018 daw siya na mag-apply sa agency. Uso pa noon ang may agency. Ang kaso ay hindi siya pinalad na mapaalis ng agency hanggang sa inabutan siya ng government to government na applyan o sa POEA. Kaya naman lumipat siya at sa POEA na nag-apply. At sa wakas ay nagkaroon siya ng employer at pagkatapos nga ng apat na taon ng paghihintay niya na pag apply ay nakaalis siya. Nakakatuwa nga ang kwentuhan namin ni Kuya. Bihira nga lamang ako makakita dito ng kababayan na malapit dito sa akin trabaho. Kaya naman itinodo ko na ang san. Malapit nga lang din dito ang bahay ng kanyang alaga kaya naman nilalakad niya lang din. At kahit nga dalawang taon pa lamang dito si kuya ay maganda na din ang kanyang sahod. Naabot ng 90,000 ang kanyang sahod kasama na dyan ang kanyang weekly allowance at wala ng deduction. At bukod pa dyan ang extra na bayad kapag hindi siya nag day off. Sabi ko nga kay kuya ay mapalad pa din siya kahit matagal siya naghintay ay nakaalis pa din siya. At dahil nga lumipat siya sa POEA ay tinanong ko din kung magkano ang kanyang mga nagastos. Ay talaga naman sinulit ko na ang pakikipagmaretesan at ang kanya daw nagastos ay nasa 150,000. Kasama na dyan ang kanyang mga requirements at bayad sa plane ticket. Napakalaking mura nga kumpara sa tulad ko na sa agency nag-apply na nasa mahigit kalahating milyon ang aking nagastos para makarating dito sa Israel. Ang nakakalungkot lamang ngayon at nakakahinayang ay stop hiring ngayon ang POEA sa mga caregivers na nagnanais na makapagtrabaho dito sa Israel. Sana nga ay magkaroon na ulit ng maayos na usapan ng Israel at Pilipinas para makapagpalis na ulit ang Pilipinas ng mga caregivers. Dahil talaga din namang napakaganda nga dito magtrabaho sa Israel. Kaya naman kahit dumaranas ng kaguluhan dito ay pinipili pa din namin mga Pinoy na manatili dito para magtrabaho. Ayan nga, sa pagmamaritize ko sa inyo, malapit nang matapos ayusin ang mga gamot ni Nili. Ayan nga't nilalagyan na ng mga sticker ang mga gamot ni Nili. Nakalagay dyan kung anong oras iinumin at ilang beses sa isang araw iinumin. Tatlong buwan na nga na stack na gamot niya ni Nili kaya naman medyo may kadamihan. At pagkatapos ko nga makuha mga gamot ni Nili ay umuwi na din ako agad. Shoutout time! Shoutout po kay Joyce Ann Biblanas ng Bacoor, Cavite. Shoutout po kay G. Aguilar ng Candelaria, Quezon. Shoutout po kay Annie Muhammad Salik ng Mindanao. Shoutout po kay Marilu sa Abedra ng Dapitan City, Sambuang del Norte. Shoutout po ko Chanko at Tiksay Family ng Barangay Talaba at Imonan, Quezon. At shoutout po kay Elvin Nantes the II ng Piña Francia Cupang Antipolo City. Maraming maraming po salamat sa inyong laging panunood. Mag-iingat po kayo palagi.